unang transportasyon dito sa Hong Kong ay ang tram. Taong 1901 noong gumawa ng tramway ang tagabansang Inglaterra sa isla ng Hong Kong. Bale, dito sa likod ko makikita yung Hong Kong Bank. Ito yung pinakamalaking bangko dito sa buong Hong Kong. At kapag Sundays naman, dito yung pinakamalaking tambayan ng mga Pilipino. Tuwing kasi day off nila yan. Makikita nyo dito sa likod ko. Kumusta di pamilya jay kawayan nilo ko sa rapo dito ay na sangkaran ka damit. Kasi na po Diyos na pintas met tinaamog ito nga mesa namin nga kagasatan nga nakaamot na mayat tugali na. Dito sa Central Hong Kong makikita ang Worldwide House. Isa ito sa mga tambayan ng mga Pilipino tuwing linggo. Halos lahat ng mga tao sa gusaling ito ay Pilipino at ang mga pagkain dito ay purong Filipino food. At syempre, hindi mawawala ang video okay rito. Kung ang pinapadala niyong pera ay ginastos na naman ni Mr. Dito niyo nilabas. Tingnan mo nga naman yung liit ng mundo, no? Sa Worldwide House kanina sa Central, dito sa Hong Kong. Nakita ko yung kaklase ko. Yan, si Mirdel. Yan. Trinit niya kami dito sa isang Chinese restaurant. Pero doon kanina, maraming Filipino food. Pero dito, kailangan subukan natin yung Chinese food. Yan, kain tayo. Yan, si Mirdel, baka may gustong batiin dun sa dyan sa Ilocos. Hello sa mga relatives ko sa Kawayan. Okay. Sige. Karating ako dito. Punta kami dito. Liit ng mundo. Kain tayo. Ayan mga kaibigan, tapos ng ating pamamasyal dito sa Hong Kong. Medyo konti lang yung napasyalan natin, pero ang importante nakarating tayo dito. Yung pamamasyal mo kasi dito sa Hong Kong, depende yan sa araw na itatagal mo rito, tapos depende rin sa budget na dala mo. Marami pa tayo sanang pwedeng puntahan tulad sa Disneyland na hindi namin napuntahan kasi kinulang sa araw at budget. So hanggang na siguro sa susunod na pamamasyal ulit natin dito sa Hong Kong. So okay, so paano yan mga kaibigan? Hanggang sa susunod na trip ulit. Lagi pa rin tandaan na ginagawa namin to dahil trip lang.